Okay, let's look at another Runge-Kutta method and this time we will be looking at the classical fourth-order Runge-Kutta. Okay, yung fourth-order Runge-Kutta, ito yung pinaka ginagamit na method for a lot of numerical methods for solving first-order uh, ordinary differential equations. Okay, fourth order. So, ito discuss natin what is the classical RK4 method. So, remember from ko kutta methods it's it's a time stepping or as st na may step size na h and we predict the future value of y from the current y by adding this value we, we let's call this value the step no h is the step size this is the step and etong summation no or aki these are the weighted slopes now sa classical rk4 yung values nung a at saka k uh, are given as follows, no? Parang parang yung slope na yan, that would be equal sa uh, 1 over 6 ng k1 plus 2 over 6 ng k2 plus 2 over 6 ng k3 plus 1 over 6 ng k4. So, ito yung mga weights niya, yung mga a values. And uh, usually, ini-extract na yung 1 over 6 dyan, kaya ang may kita nyo sa mga book, that would be k1 plus 2k2 plus 2k3 plus k4. Now, yung k1, k2, k3, at k4, these are different slopes, and we take some kind of weighted average nung, uh, nung apat na slope na yan. So, since apat yung slope, kaya naman naging fourth order runga kuta method siya. Now, yung k1, that would be uh, equivalent doon sa yung sa slope natin noon sa Euler method, no? yung function of x and y or yung y prime, yun yung k1. Yung k2, that would be equivalent doon sa isa pa nating method, yung second order method na gumawa ka ng half step. So, yung x mo, dadagdagan mo ng h over 2. And then yung y mo, you will add h over 2 times nung k1. Yung k3 naman, now, since meron ka ng k2, this is an improved uh, assumption for the slope, no? Yan din yung gagamitin mo. You will take a half step, but rather than using the k1 slope, gagamitin mo naman yung k2 na slope. Then, finally, uh, you will do a full step. Okay, x plus h. Pero ang gagamitin mong y sa pagkuha ng slope would be based on the previous slope, k3. So, this becomes y plus h, k3. So, full step na to, h na yung magiging step size. So, ito yung apat na slopes na gagamitin. And you do a weighted average para yun yung isa-substitute mo dito sa sa algorithm natin for the Runge-Kutta methods. Okay, so let's look at an example. This was the previous examples then. And we are to find the value of y2 uh, given the differential equation y prime is equal to y x squared minus 1.2 y and the initial condition y of 0 is equal to 1. Now, let's head to Excel sa para magawa natin yung solution natin sa isang spreadsheet so to demonstrate okay so ito yung problem uh, i have here yung values ng x this this is the step size yung values ng x and y exact no this is the exact solution kanina okay yung x madali lang naman to we just add yung step size for every row nitong x hanggang ma-reach natin yung required value natin na x equals 2 kasi ito yung y na tinahanap no yung y at x equals 2 so before that let me just unhide some of the rows and hide the exact value okay so ito yung table natin for rk4 or runga kuta fourth order so first is ilagay muna natin yung initial condition natin at x equals 0 yung y1 now magko-compute tayo ng apat na slope. Sisimulan natin doon kay K1. And K1 would just be uh, yung ginagawa natin sa so method. So, substitute mo lang yung xy dito sa function natin na to to get the slope. Okay? So, this becomes equal doon sa y times x is squared minus 1.2 times yung y value. So, ito yung Uh, slope na ginagamit natin sa Euler method. Then, we would do a half step. So, sa half step na yun, ibig sabihin yung x ko, dadagdagan ko ng kalahati or 0.5 ng step size. At yung y ko would be yung previous y plus yung h times slope. Pero dahil half step to, ka-times natin ng 0.5 yung step size bago natin ita-times dun sa k1 na slope. So, this would become x and y points at that half step. Now, yung k2, kukunin mo yung slope using itong dalawang values na for x and y. So, again, yung slope natin, iba given na dun sa mismong differential equation yung itsura ng slope, that would be equal sa y times x squared minus 1.2 times yung y. Okay. Then, ulitin lang natin Uh, mag-half step ulit tayo now since meron na akong half step ng x dito hindi ko na siya i-recompute ang gagawin ko na lang i-recompute ko yung y uh, at a half step but using k2 as my slope okay so this will be equal doon sa previous value ng y plus half step half ng step size times yung k2 okay so this is now yung y value sa using K2 na slope. Then, ulitin mo lang sa K3. In K3, that would be y times yung x squared minus 1.2 times y. Yun yung value ng slope. And finally, using yung K3, gagawa ka ng isang full step using K3. So, this becomes yung x plus yung step size. This becomes yung y plus yung step size times K3. So this becomes the x and y values doon sa uh, projected uh, next point. Pero again, we, we will still use this x and y to get another slope K4. So that would be ito, 'di ba? y times x squared minus 1.2 times ng y. And finally, meron ka ng apat na klase ng slope, no? Apat na slope values, K1, K2, K3, and K4. You do a weighted average that would be 1 over 6 times nung K1 plus twice ng K2 plus twice ng K3 at saka plus yung K4. So this is now the slope and magagamit mo ngayon yung slope to get yung projected next point natin so y previous y plus yung step size times yung slope then you drag down the values to get uh, the following so dito using runge 4 fourth order method yung RK4 we find out that the value of y Uh, at x equals to is 1.305585 which is very close or actually halos yun na talaga yung yung answer doon sa exact value ng ng y no let me unhide yung column ng exact values ayan so ito yung exact values ito yung nakuha natin using RK4 method so as you can see it is correct hanggang about sa third decimal place no nagkaroon na siya ng error doon sa fourth decimal. Okay. And ginrap ko na to tong figure na to no ginrap ko tong uh, values na to for comparison may kita natin dito sa side squares ayan so ito yung graph niya yung blue line is the exact value and then yung, yung mga squares is rk4 and as you can see rk4 is as a very very minimal error it's almost exact okay Fourth order nga siya. like me yung video kung ayos pag hindi pag mo di-dislike Leave ka ng comment kung bakit ha sige na subscribe